Hi guys, it's me Ira, and today it's Sunday pala. Sunday pala ngayon, 4 p.m. Um, Naisip ko gumawa ng tteokbokki. Tteokbokki, it's a Korean dish. Tatry ko siya. First time kong gumawa, so I don't know if magkakaigi. Let's go! So, ang mga kailangan natin, may kode coco. Ang kailangan natin is rice flour, hot water, para yun sa tteokbokki. All you need to make a rice cake is the rice flour and hot water.
natapos na yung recipe ko na tteokbokki. Nakita nyo naman, napakadali. At saka, kayang-kaya nyo rin gawin. Do not be afraid to try or to customize the recipe. If gusto nyo na hindi masyadong maanghang, then you can just omit the Korean chili pepper. And if you want it to be sweet, you can always add sugar. Do not add huge amount of sugar all at once. Maybe you can add it little by little para naman hindi mabigla yung lasa. So, it is also my first time to cook that, guys. So, okay naman yung naging resulta. Gusto rin siya ng mga anak ko. Mahilig kasi talaga sa maanghang yung anak ko eh. Nung nagpunta kasi kami, talaga. Nung nagpunta kasi kami sa Korea, hindi kami nakakain ng mga food dun masyado kasi sumama yung pakiramdam ng asawa ko. So, umuwi na lang kami ng hotel tapos hindi na kami nakapamasyal or nakapag-food trip man lang. So, yun talaga ang ginagawa ko. Nagluluto na lang ako sa bahay. Kasi yung mga recipe naman nila is so easy. Luto ka po ng food. So, yun lang po.